Hi mga plantitos, plantitas, plant LGB, LGBTQ. Hi, Mamang here, mga plantitos, plantitas, plant LGBTQ. Ngayon po ay magpapakita ako ng mga different flowers and plants inside Samantha Nature Farm. Sana po yung iba ay alam niyo mga pangalan kasi po sa totoo lang hindi ko alam ang mga pangalan nila. Tulungan niyo po akong tuklasin ang mga pangalan ng mga different plants na ito. So, papakita ko na po. Nandito na po. Mag-start na po tayo. Tara! Mag-start po tayo sa mga plants or flowers na parang dahon lang of different shapes and colors. Ito po ay parang may red and maroon or dark red. And then katulad din ito pero iba naman po. May green, may red, may yellow. Ito naman po iba. Maroon and green. O diba? Ang ganda-ganda. So yun ang mga flowers na ito. Ito, cute ito. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Diyos ko Lord. Ito naman po ay para mga tube. Cute din siya, no? So, yun. Ang cute niyang tingnan. Balik tayo sa mga parang dahon of different shapes and colors. Iba naman to, parang pag tumanda siya nagiging red, pero pag bata pa siya green lang siya. So ito cute din to. Ayan. Then ito din cute din. Parang may pagka pinkish yung ano niya, yung sa gitna. Dati nung maliit ako, paborito kong dalhin ito sa simbahan during Flores de Mayo. Kasi ang bango-bango nito. Yan si Rosal. Rosa Rosal. Di ko alam ang mga flowers na ito. So wag nyo na lang po akong tanungin. Diyos ko. Yan. Ang gaganda nila. Itong flower na to, pag namulaklak, parang bouquet. Nag-change yung color hanggat sa pag parang natuyot na siya, nagiging green yata siya. So, ayun. Ito ay white yung kanyang bulaklak. Yan, ang cute-cute niya. And then, the usual roses. Yan, and then mga dahon ulit. And then, yan. Yan. And then dito lang ako na-intriga sa parang palm tree na to. Kasi yung kanyang branch, red. Ngayon lang ako nakakita ng branch ng palm tree or basta ganito. Ganda-ganda, ang cute-cute. Ayan, different variety of birds of paradise. Ito po, ang alam ko, hindi po ito tanglad, kundi pang ano po ito, parang pang ano sa lamok, para mawala yung lamok. Ayaw ng lamok ng plant na ito. Ang alarm ko sa flower na ito, parang namulaklak siya the whole day, pero paggabi, natatanggal na siya sa kanyang stem. So namamatay na yung bulaklak paggabi. Itong plant na ito, parang alam ko famous ito sa mga gumagawa ng mga flower arrangement. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. So may mga ferns din dito. Ayan.
halaman, mga ferns. Yan. May gumamela din pero hindi masyadong namulaklak kasi nga tag-ulan. At saka ito, gusto ko tong plant na ito. Pwede ding indoor plant yata ito. Napaka-slender niya. Then ito, sa mga school sa probinsya, favorite ito na ilagay doon. Yan. Parang meron din kami nito sa Surigao, sa may parang lawn namin na may Virgin Mary doon. So yun, ayan po. Ay, may kalachuchi din dito, pero walang bulaklak kasi umuulan. Pero pag hindi umulan siguro namumulaklak yan. Mga bamboos, ganyan. And then kalachuchi again. There. Parang flower tree yata, or fire tree. Fire tree yata ito. And then ito naman, parang ginagawa ito sa mga flower arrangement na hindi ko alam ang pangalan ng flower na ito. Yan, present din in santan, hindi siya nawawala. Ayan. Parang light pink ang kanyang flower. At ito, gusto ko to, cute ito. Hindi ko alam ang pangalan nito. Matagal ko na siyang tinitingnan. Araw-araw. Ayan. Ay, tumigil po muna tayo kasi nag-drizzle po, umulan. So, yan lang po muna ang ipapakita ko sa inyo. Maraming salamat sa panunood at sana po mag-subscribe kayo sa channel ko. I'll post more videos in the days to come. And thank you for watching.